Good morning mga kabunso at mga kamamig. So ito naman po ako ngayon. So merong nagpadala ng mensahe na ibasahin ko daw po kasi wala po siyang YouTube channel. So ako daw po ang magbabasa ng kanyang sinalaysay at ito po ay totoo talaga. To the message of Ma'am Josephine. Ma'am Josephine ba yun? Something like that. So babasahin ko na po ngayon. Good morning. Pwede po ba pakibasa nito sa live nyo? Wala lang po ako YouTube channel. Ito po ay opinion ko sa pananahimik ni Mygz sa pagkamatay ni Mahal. Based po sa mga napanood ko na videos, si Mygz po ay hindi nagsalita laban sa mga bashers upang idepensa ang sarili bilang paggalang kay Mahal at sa mga kapatid ni Mahal. Ito po ay pagpapakita ng labis na pagmamalasakit at paggalang ni Mygz kay Mahal at sa kanyang mga kapatid. Kung ididipinsa po niya ang kanyang sarili, ay tiyak na mailaglag niya sina Irene at Jason. Kaya sinalo na lang po niya ang lahat ng bashing, wag lang niya mailaglag ang magkapatid. August 12 po ay nag-upload si Mygz ng video kung saan ay pinalakas niya ang loob ni Mahal sa pagkamatay ng Papa. Medyo naging okay si Mahal sa last part ng video dahil sa ipinakitang suporta ni Mygz. Meron po isang video kung saan ay niyaya ni Mahal si Mygz na pumunta kay Mora. Di ko na lang po mahanap ang video. Baka may makatulong sa akin na mag-search. August 14 po ay na-upload ang video na ng pagpunta kay Mora. Malakas pa si Mahal noon at di totoong may sakit at walang busis. Nagkasakit lang si Mahal after ng away nila ni Irene. At tama lang po na si Mahal ang gumastos sa lakad na iyon dahil siya ang nangyaya. Doon po sa interview ni Mr. Boy Abonda kay Irene, inamin ni Irene na 1 week bago nagkasakit si Mahal ay sinabihan niya si Mahal na pumunta tandang sura upang doon mag-grieve. Sabi naman po ni Lani nung burol ni Mahal ay ayaw nilang papuntahin sa burol dahil sila ay naka-quarantine. Marahil po ay masasakit ang mga salitang binitawan ni Irene kay Mahal dahil inamin niya kay Mr. Boy Abunda na pinagsisihan niya yon at sana daw ay dinalang niya nasabi. At ang away po na iyon ay marahil ay nag-cause ng labis na stress at depression kay Mahal na naging dahilan ng kanyang pagkakasakit. Ang away po ay naganap 1 week bago nagkasakit si Mahal. Na-depress siya at unti-unti humina ang immune system, and for everybody's information, stress can kill because it can lead to weakening of immune system. Kaya madali siyang nakapitan ng COVID, sabi ni Jason sa live niya. Napabayaan si Mahal, di agad nabigyan ng gamot, di agad nadala sa hospital. Ang tanong po, ang papa nila ay nadala sa hospital, baka nga po sa private hospital pa. Nakaligtas po ba? Yon pong away ni Irene at Mahal ay di isinama ni Mygz sa video niya na paalam. Marahil ay bilang respeto kay Irene at Mahal. Marahil po ang away na iyon ay nakastress at nakakadepress kay Mahal na naging dahilan ng pagkakasakit. Sabi naman po ni Jason sa live niya sa sementeryo na siya ay lalaki at ayaw sana niya magsalita. Pero nung live na niya sa matindi niyang kagustuhan na malinis ang kanilang pangalan, ay inilaglag niya si Mygz at Jet. Bagay na di ginawa ni Mygz, sinalo ni Mygz ang lahat ng bashing.
Huwag lang niya mailaglag ang mga kapatid ni Mahal. Dito niya ipinakita ang pagiging edukado at marispitong tao. Sana po sa message na po ito ay tigilan niyo na po ang pagbabash kay Mygz dahil wala pong katotohanan ang inyong mga sinasabi. At dito po sa message na isinalaysay ay totoo po yan at hindi po yan gawa-gawa lang dahil diyan po ang nangyayari at nanggagaling sa bunganga ng every sa pamilya nila. Lumalabas sa video ay ganyan po. So wala po tayong pagsisisi dito. At ang ito mayigil na ho eh. Nakakaawa na aring batang ari. Kami naawa na ho kay Mygz Molino eh. Eh alam lang naman niya anong ginawang kasalanan sa inyo. Oo nga, wala namang kasalanan. At ang alam din natin, alam lang din namin eh siya ay digay minahalaang naman niya si Mahal. So, yun gay malaking kasalanan. Eh ba't naman gayon? Araw-araw nang ginawa ng Diyos eh, pagkagising, yan ang makikita mo sa post eh, bangayan ng bangayan, bas ng bas. Eh kung kami laang eh, tinanggap nga namin si Mahal ng dalawang kamay, o minahal din, kasi nga, eh mahal ni Glemo. Eh ba't kayo eh, hindi niyo matanggap si Glemo? Gayon, kami ay naaawa na din eh sa batang ari. Kaya nga po kami, lahat kami, Batanggenyo at Batanggenya eh, ay nakikiusap na ho. Ay tama na ho. Abay durog na aring taong ari eh. Hindi na kayo naaawa din eh. Hindi na niya maibalik yung normal niyang buhay. Gawa sa ganarilaang, yung mga tao, yung mga kaibigan, pag nagpunta ng puntod ni Mahal, eh, gamit ang kamera, at saka social media, piyestahan. Yun, tama. Eh, kami nga, nag-aabang. Eh, sana man lang din eh, maisip ng mga tao. Ano kaya kung sabay-sabay naman natin ipagdasal si Mahal? Amen. Panalangin yung kanyang kaluluwa naman, eh, matahimik na eh. Ay tunay naman kayong mga tao kayo, oo. Wala na kayong ginawa, pagpiestahan itong Mygz Molino. Eh kung sa inyo nga mangyari iyon, tunay naman kayong mga tao kayo, oo. Kayo hindi na naawa din eh. Kaya nga po, uulitin ko, kami hong Batanggenyo at mga Batanggenya ay nakikiusap ho. Ay tama na pong pagbabas. Tama na pong pagbabas. Kung tutuusin, yung yaman, yung pera, hindi na kailangan ni Mahal iyon. Yung pangangalagala ang ni Mygz, pagmamahal, pangangalaga ng dalawang pamilya, Molino, tsaka to si Ruero. Ayun, hey, sapat na. Magandang alaala na iyon, na kanyang binaon. Eh, ano pag ang ating pinakukuda din eh? Eh, wala na ho itong magagandang patutunguhan eh. Sa totoo lang, nakakaiyamot na. Ay, nakakarindi na eh. Kaya nga po, kami ho ay nakikiusap. Kung pwede ho, sa lahat ng baser, ay tigil-tigilan na ho. Tumigil na po tayo. Ayun lang ho ang aking hinihingi ho sa inyo. Tigilan na ho ninyo si Mygz Molino. Tama na po. Tama na ho. Maraming maraming salamat ho. Sana ho eh, titigil na ho ang lahat.